Guys, welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video guys, dahil wala akong magawa, share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit kong products para alagaan ang ating face. Yan, ang ating face. And noon guys, safeguard lang talaga tayo, pero dahil nga hindi lang naman yung kaloob-looban natin yung dapat mag-grow, so kaya naman nag-enhance din ang ating mga ginagamit na pang skincare. And ayun na nga guys, pagkatapos ng safeguard guys, na dumako tayo sa Koji, and latest to guys, mga 5 days ko pa lang siyang ginagamit. Kasi guys, nag-sale siya. Kung hindi naman siya sale, kung hindi naman siya sale, di ko siya talaga bibilhin. Kasi sobrang buraot ako. Sobrang masinok ko. Kaya, ito na siya guys. Ito yung bagong skincare ko. Pang 5 days lang. 5 days lang daw guys is puputi ka na. Yan. And ito, ang aking ginagamit na sabon. Excited na ba kayo? Ito siya guys. 5 pieces for 100. Belo Beauty siya guys. Belo Beauty. Ano siya guys? Brightening plus clearing. Yan. Sabi dito guys, Belo Essentials pa siya. Papaya, brightening plus clearing. Yun yung name niya talaga. And pang ano siya guys, to help you to achieve brighter, smoother, and clearer skin. Yun guys. Di naman talaga ko glass skin guys, pero yun, wala akong tagyawan. Wala akong mga bakas-bakas. And ano siya, natural papaya extract. Yun yung mga ano niya, ingredients that effectively brighten skin in as fast as 5 days. Yeah. And purified bee venom helps reduce the size and growth of pimples. Yan yung nagandahan dito guys, kasi parang dinadry niya yung mga pimples para mabilis na umalis ang ating mga katagyawakan. And luba beads. Oh guys, bubuksan natin siya para makita nyo. 5 to siya guys, kaso ginagamit ko yung isa ngayon. So bubuksan na lang. Bubuksan na tayo ng bago. Yan guys, ito siya. Belo Essentials. Bili na kayo guys ngayon kasi nag-sale sila. Makakasave daw tayo ng 58.75 pesos. Guys, panandali ang nagputo lang ating vlog kasi tumawag yung Shopee and ayan na yung binili ko. And i-vlog ko rin siya guys, kaya sasabihin ko sa inyo pag dumating na yung product. Ayan na nga guys, continue na tayo. Kinukuha namin yung content ko, yung binili ko sa Shopee. And ayan na nga guys, bago tayo gumamit ng kahit anong product guys, make sure na babasahin muna natin yung ingredients niya guys, kasi baka hindi or allergic tayo dun sa mga ingredients na ibang nilagay dun sa product. Kasi nga naniniwala naman ako guys na sa paggamit ng products is hiyangan yan talaga. And yun guys, binubuksan ko na siya. Sobrang bango niya guys. Promise. Sobrang bango. Ayun na siya guys. Legit Belo. Sobrang bango talaga guys. Nabiglang ako Belo, tapos na 100 lang. Tapos 5 na siya guys, sa 100 ibale. 20 each. Tag 20 lang to. Bili ko. Sobrang bango niya guys, at saka may mga beads siya. Ay, ang sarap niya. Ayan, may mga beads siya guys. Tapos ano naman guys, pag gagamitin nyo siya sa mukha nyo, nirarab nyo lang siya. Tapos hindi talaga yung mismong sabon yung igaganyan nyo sa mukha nyo guys. Kasi malalaki yung beads niya. Ayan guys, sobrang bango. Hindi pa naman talaga sale, hindi ka talaga bibigyan ko. And next guys, na ginagamit ko is ito. Ang ating next product guys is ito, Curae Essentials. Ay, binigay lang to sa akin guys ng ate ko. Face and body whitening scrub siya guys. May project, aloe vera, and calamansi. Tsaka guys, 50 ml lang to guys.
And ginagamit ko lang siya once a week. Yeah, once a week. Ang kagandahan din ito guys, sobrang bango niya. And, ay! Dahil maliligo din naman ako mamaya. Marami siyang ano guys, beads. Yeah. Parang mga buhangin. Scrub nga kasi, scrub nga. Ayan guys. Tinamit ko na yung nalaglag. Sobrang bango niya guys and ewan ko. Pero ano lang, pang tanggal libag. Tawan-tawa. May ano na naman dito guys, nangangarap pumuti. Shout out! Shout out. Ano sa iman? Ang ganahan ng mga. Sa kanang kita, ito ata na ako. Okay. Pagkito ko na. And ang last guys, itong tatlo lang yung ginagamit ko talaga. And yung last is ang ating Belo Whitening Sunscreen. And ito lang yung cream na ginagamit ko guys. Wala nang iba. Kasi guys, pag gabi na ako naliligo, ginagamit ko pa rin siya kahit whitening sunscreen siya kasi nga may whitening effect naman siya. And pagkagamit ko nito guys, nitong Belo, nagda-dry ang skin ko. Parang siyang Koji lang yung effect niya. Pero mas maganda siya kaysa ginagawa mo. kasi hindi siya masyadong talagang yung dry kasi isang Koji nagda-dry talaga eh. Lalo na pag matagal pa bago mo siya sabi ko nang waswasan doon. Bago banlawan niya. And ito guys, di ko rin siya bibilhin kundi siya buy one take one. Sale din siya sa Watsons. Tag ano to guys? Tag 415. Wow. So, tag 207.5 kada isa. And maganda din siya guys kasi wala siyang white cast after mo siyang nilagay and SPF 50 na siya. Ayan guys. Importante talaga guys na mag-sunscreen tayo kahit nasa bahay lang tayo, lalo na pag lalabas tayo, lalo na pag mag-beach tayo para hindi talaga yung, kahit masunog man yung face natin, hindi naman talaga yung talagang sunog na sunog. And guys, ito try ko ha. Konti lang kasi di pa ako naliligo sayang. Ayan siya guys. Ganito. Tignan nyo ha. Diba? Water base siya. Parang wala lang after. Ayan. Diba galing? May kasama ko dito tawa ng tawa. Ang pangit naman. Nangarap talaga siyang guys, pumuti. Nangarap din siyang pumuti. Kaya tanong siya ng tanong sa amin ni ate ko. Ano daw yung para para kuminis yung skin niya. At Kinis naman. Kinis na to. para daw mawala yung mga tigyawat niya sa mukha. And sa ating Belo Sun Expert guys, meron ng Belong yung tinted na, and ito hindi siya tinted guys. Mas maganda para sa akin yung hindi tinted kaya ito yung pinabili ko kay ate. And ano siya guys, ang mga ginagamit siya everyday after cleansing. And dapat guys, pag naglagay tayo sa mukha, dapat lagyan din natin yung neck natin kasi para pantay. Ang pangit naman tignan kung mabuti yung face mo kasi yung neck mo, dapat pantay sila. Yun. So may niacinamide siya and brightening essence, lightens skin tone with regular usage. So dapat guys, talaga kayong maligo para makita yung talaga yung effect. So again guys, may SPF 50 siya that ensure broad spectrum protection against harmful UV rays. So non-sticky din siya and lightweight. Kaya guys, diba sinabi ko na kanina, water resistant siya. Work as soon as you apply it. Totoo naman siya guys talaga, totoo, legit. Paraben free. Diyan ang paraben. Mindset ba? Nice. Non-comedogenic and hypoallergenic dermatologist tested. Warning, may warning dito. For external use only, avoid contact guys. Yeah. And ayun guys, magbasa tayo ng iba konting ingredients. Sobrang dami ng ingredients niya. Ayan, nasa likod.
Hindi ba nakuha ang photos? Ay, wala mag-focus. And ayun na guys, may water siya of course. Uy, ang sulit ko kasi po. May cyclotetrasilosane, cyclopentasilosane, niacin na guys. Ito yung kapalit guys. And ano na, ibenong, and citric acid. Ewan ko, ilang ito lang guys kasi ito ang dami ng ingredients and sobrang hirap pabasahin. At sa ito guys, maganda talaga siya guys, wala siyang white cast character. Belo, baka naman. And yun lang guys, ito yung mga ginagamit ko everyday. And may isi-share ako guys kasi nga diba, kanina biglang na-stop yung video kasi biglang may tumawag. And ito na pala yung hinihintay ko sa Shopee. Ito siya guys. And alam nyo ba kung ano to? Kasi guys, na-intriga ako sa mga dalawa to guys sa amin ni ate. Na-intriga ako sa mga napapanood ko sa Facebook and sa TikTok, which is sikat na sikat to guys. Walang iba, galing to sa aking idol talaga na nag-YouTube din. Sila talaga yung isa sa mga idol ko na YouTube. Ano na. Ito yung sa Curae guys, which is yung 7 Days by HERSKIN. Dalawa siya guys. And tingnan nyo, may ano yung isa. Uy, nayabo ang isa. Yung toner ng isa nayabo. And guys, iba-vlog ko yung aking journey. Kung totoo ba talagang effective siya within 7 days. Kung totoo ba talaga tong 7 Days by HERSKIN. Okay guys, excited na akong gamitin siya guys. Siguro sisimulan ko siya mamaya. I-review natin kung anong laman nito. And kasama, baka makikisali na rin yung isang bubit dito. Yung cousin ko guys, si Emmanuel. Facebook niya guys is Emmanuel Chua? Emmanuel Pukita. Ayan, ilalagay natin na Facebook niya. Minsan guys, nagla-livestream din siya guys ng kanyang ML. Baka gusto nyong tignan. And yung page din, may page din siya sa Facebook and my page din. And my YouTube channel din siya guys. Anong name ng YouTube channel mo? Hindi niya alam guys. Hindi niya na maalala pero Misaya MLBB daw guys. And ilalagay natin doon. Okay, mahalin nyo. Baka gusto nyo. Gusto nyo i-subscribe yung YouTube channel niya or gusto nyo siya. Wala na talaga mga joke ko. And ayun na nga guys, i-review natin to mamaya and isasama natin siya kasi guys, para talaga makita natin yung effectiveness ng ating HERSKIN. Kasi guys, eto, tignan nyo yung mukha niya. Kasi parang mas makikita talaga natin yung difference. Pakita sa doon. Oh, pakita. Ang gilid lang. Full sa. Ayan guys, kasi gusto niyang kumuti. And kuminis. Ayan guys, ito lang yung masishare ko for this video guys. Susunod na naman ng HERSKIN natin. Kasi para may makontent ako. Wala na talaga akong ibang makontent. And ito yung first video ko for this month. Kaya naman guys, para may susunod pa tayong content for this month. That would be all guys. And again, if you haven't subscribed yet, please subscribe to my YouTube channel, comment, and hit the notification bell for you to get updated on my next vlog. Bye! Bye, Saman!